Naka-formation na itong mga Pangasinan versus Loreto Mande, bumibili sa 50 kilometers. Yan itong katusik na Padilla na bumibili sa alas, 150 kilometers na pinigalo mga tayo. Diyos ko po kain. No, andito na naman tayo sa Barangay Bularit, Hirona, Tarlac. Ito sa kanilang barangay Pesta. Siyempre bago tayo magbakbakan, kailangan mo rin siyempre shoutout yung ating mga race organizers and sponsor ng cycling race dito sa Barangay Bularit, Hirona, Tarlac, kung saan taga rito si Loreto Mande, Saldi Mandi, at lahat ng mga Mandi cyclist ng araw. Maraming tao dito, ha? So andito si Loreto Mande, ayun yung naka-teamcom. Okay. So meron na kagad tayong nag-breakaway. Mukhang si Cavendish to, ha. Ronnie Montoya ito ang ating nagbe-breakaway. Sinusundan itong naka-UAE. Uy, andito pa rin sa may bandang likuran itong si Hector, Saldi Mandi, Loreto Mandi, Mon Nicolas, Maramba, Carino. Okay. Talagang nagkakaubusan na rin dito si tatay, oh. Mukhang umaatras na. Ito mga Team Bike Works, tumayo pa rito, ha. Uy, yung naka-UAE andito na sa bandang likod. Takbo! May aso pa. Tatay, oh. Okay, so advance tayo sa harapan. Tingnan natin kung may mga nag-breakaway na dun. Oh, makakataw itong si Sir Roland Yarinho, ha. Talagang diin na diin. Sagad na sagad. Paon na paon. Okay. Ito, malapit na. Okay, ito yung ating second group. Andito, Hector Padilla yung nasa harapan, Sonny Grospe, Saldi Mandi, Loreto Mandi, Mon Nicolas, at saka itong si Joe Maramba. Nasa harapan nila yung ating solo breakaway, si Cavendish, si Ronnie Montoya. So, hindi makadikit tong si Carino. Okay, so malapit naman nilang madikitan. Ayun, si Ronnie Montoya. Okay, yung naka-teamcom na yan, yung nakakulay pink, ayan, si Loreto Mandi, nakita ninyo. Talagang malalaki pa rin ng binti. Yung nakakulay blue naman ay si Saldi Mandi, yung kanyang kapatid na retired Air Force. Ito si Hector Padilla, yung nasa harapan natin. Punta natin si Ronnie Gregorio. Okay, ito yung ating solo breakaway. Lumalamang siya ng mga 80 meters to 70 meters doon sa ating grupo sa likuran. Si Ronnie Montoya, naka 7-11 from RCC rin ito, Team RCC Reptiles. Kung taguri sa kanya ay si Mr. Cavendish. Tignan natin kung may sasakay na ito hanggang doon
sa finish line dahil meron tayong 25 na ikot doon. So, tayo sa finish line area. Ito na yung ating breakaway. Hindi pa rin naabutan ng ating grupo. Ito si Ronnie Montoya. Baka mamaya mag 7-11 na to. Nako, ito na. Lumalapit na itong ating grupo ha. Mukhang kakainin na si Ronnie Montoya. Okay, meron pa rin na iwan tatlo rito ha. Uy, mahabol pa si tatay. Okay, inaabot na si Ronnie Montoya. So dito na sa breakaway na itong si Mon Nicolas. Ito si Loreto Mandi Maramba. Uy. So tumatakas na si Mon Nicolas ha. Okay, so ito na. Meron na tayo na buong breakaway, 5. Uy, dalawang Mandi brothers to andito ha. O, ito si Saldi Mandi. Isang retired Air Force after niya mag-Marlboro Tour ay ito siya. Isa na siya ngayong retired Air Force. Mahabol pa si Montoya sa likod ha. Sandali ng laban ng ating mga senior eh. Okay, ito yung ating nabuong breakaway. Hector Padilla, isang Marlboro Tour legend. Joe Maramba, yung nakapula. Loreto Mandi, yung nakakulay pink, at saka si Mon Nicolas. Tatlo ito. Tatlo yung taga Pangasinan at isang taga Tarlac. Ito nga ang si Loreto Mandi. So mahaba-haba itong ating rurutahin. 25 laps tayo. Napakaraming tao dito sa Barangay Bularit. Hero na Tarlac. Talagang mahilig din talaga sa cycling race yung mga dito sa Barangay Bularit. Siguro nung araw to talagang 100% nakasuporta rito sa mga Mandi Brothers nung panahon ng Marlboro Tour. Itong mga taga-Hero na Tarlac dahil taga rito nga yung mga Mandi Brothers. So lumalayo na to ha, lumalayo na ito ating apat na breakaway. Nako, solo lang dito si Loreto Mandi. Tatlong taga Tarlac yung andito. Ang mapagtutulungan ito si Loreto Mandi rito ha. Tatlong taga Pangasinan at saka isang taga Tarlac yun. Pero medyo maganda pa rin ang tikas itong si Loreto Mandi. Okay, ito yung ating sumusunod na grupo. Uy, Cavendish and Saldi Mandi yung andito. Okay. So 4-man breakaway pa rin tayo. Sarapan si Hector Padilla, Loreto Mandi, Joe Maramba, and Mon Nicolas. Ayun oh. Okay, second group natin ha. Okay. So tignan natin kung yung apat pa rin yung ating breakaway. Kung may kakawala ba dito, magpapakalasan din tong apat na breakaway natin ha. Uy, sila pa rin ha. Sila pa rin. So wala pa rin talaga nagbabanta rito, baka sa last lap doon magkakarimatayan itong ating mga riders. Naku po, naisip pa. Daming taong nanonood dito. Uy, so mahabol pa rin itong tatlo. Mangat na itong si Loreto Mandi. Uy, Loreto Mandi na naman nakakuha ng summit. Tumatakas na. Okay, naabot pa rin ha. Naabot pa rin si Loreto Mandi. Bukod talagang dito magkakarimatayan mamaya. Walang pakakalasan na tayo ito. Mukhang magsasabay ang rimatayan to. Dito natin masusubok yung pagiging sprint king. Itong si Loreto Mandi kung kaya makipagsabayan itong si Maramba
Padilla, itong si Mon Nicolas dito sa Sprint King nung araw na si Loreto Mandi. Sa harapan. Ang ating second group, mukhang medyo malayo na to ha. Pareños, Cavendish, Loreto Saldi Mandi. Uy. So, apat sa breakaway. Apat din dito sa second group. Mukhang hindi na nila kaya matikitan yung ating breakaway. Mukhang dito na magpapakiramdaman to. Ito ang ating second group. Mukhang malakas dito. Loreto Mandi pa rin. Si Cavendish ang magkakarimatehan dito. Roland Carino. Ito yung si Saldi Mandi, nakakulay blue. From Tarlac, Cavendish, from Pampanga tayo ito. Si Roland Carino naman from Pangasinan. So yung isang yun, di ating kilala isang yun ha. Ganda-ganda din ang laban dito. Malapit tayo sa ito, malapit tayong matapos. Ayun. Mama ako sa'yo! Ray! Go, go, go! Ray! So, hintayin natin dito yung breakaway dahil isang balik na lang yung rimatihan na. Okay, last one na to ha. Tignan natin, susundan natin to. Baka magpakalasan na itong apat na to. Okay. So, mangat na itong si Joe Maramba. So mukhang si Joe Maramba naman ang kukuha ng sa amin. So hindi na natin bibitawan ito mga to dahil baka magkaroon na ng pakalasan dito ha. Dahil ito pagbalik ito rimatihan na. Umangat na si Joe Maramba. Mukhang magbabadya ng tubakas yun si Joe Maramba. Tignan kung hahabol pa itong si Loreto Mandi, Hector Padilla and Mon Nicolas. So advance tayo kay Joe Maramba. So ito yung ating solo breakaway. Nako, medyo lumalayo na siya ha? Lumalayo na siya ng mga 100 meters doon sa ating tatlo na second group dahil tumakas siya dun sa breakaway eh. Tignan natin kung hahabulin pa ni Loreto Mandi dito ha. Kakasaro kayo! Sagadin nyo na! Hoy! Dumidikit pa! Dumidikit pa! Dinikit pa ni Loreto Mandi itong grupo nila. Palapit doon kay Joe Maramba. So malapit na tayo sa finish tayo bago tayo mag-rimate. Ang kailangan mo siyempre natin shoutout yung ating mga race organizer, sponsors dito sa Bularit Cycling Race, Barangay Bularit, Hirona, Tarlac, sa kanilang barangay fiesta. Okay, ito na. Last 300 meters na to to the finish line. Magkakatirahan pa kaya itong mga to? Ito na mga idolo. Tignan natin kung titira itong si Hector Padilla, Mon Nicolas, Joe Maramba o itong si Loreto Mandi. Last 200 meters to the finish line. Ito na. Naka-formation na itong mga Pangasinense versus Loreto Mandi. Bumibili sa 50 kilometers. Yan ito kakangat itong si Hector Padilla na bumibili sa lahat. 150 kilometers. Mga tayo si Loreto Mandi. Kumahagod pa rin itong si Mon Nicolas, Hector Padilla. Loreto Mandi. Pakatas ka naman sa ganda ito si Loreto Mandi. Kumikikig na Loreto Mandi. Hindi na nakakalita si Hector Padilla. Yun! Loreto Mandi. Yun! Subuka into Loreto Mandi, Mon Nicolas, and Hector Padilla, Joe Maramba. Narimatiyan. Naku, anong hirap buhay ng siklista, palaging nasa kalsada. Alikabok dito.
Hey boss, ano po yan? Ito po ang ating labinan na si Loreto. Konting interview lang. Ikaw na. Okay lang. Picture na mo boss. Boss, sponsor. Boss, kaya nga boss, Ken. Ayan. Ako na eh, kaya picture. Kanina yung lang. Interviewin mo na idol. Interviewin mo na. Interview lang po natin. Boss, maraming salamat po. Ano po masasabi sa ating karera? Napakasaya ng Flores na Pesta. Kesa ng bulo talaga may pakarera. Dahil lahat ng mga taga-Italy na sponsor dito, maraming salamat. Shoutout po kay Boss Jerry Sosa sa ating sponsor sa Italy. Maraming salamat po. Last call po sa mga babae. Maraming sa Boss Loreto Mandi, ang ating labinan sa ating kategorya ngayon. Walang